Ano, sarap maligo dyan? Oh? Oh, sige, ligo lang. Sisid. Sige, mamaya. Balik ko. Dapat nandiyan ka pa. Mga Kabicolano, dito tayo ngayon sa Pandi Bulacan. Dito kasi yung kaibigan namin, pinsan namin. Mga Kabicolano, dito na tayo sa Pandi Bulacan. Pinasyalan natin dito sila may kuring. Joel. Tsaka nanay ni Parin Joel na Golgota. Dito kami ngayon. Si Pinsan Joel. Oh. Nanay Kuring, kumusta ka naman ngayon? Mabuti. Anong pinagkakaabalahan mo dito? Ay, kuminsan pag walang tahi, namumulati kami dyan. Ay, ganon. May hanap buhay. Oo, tama yun. Siyempre, lahat ng kailangan na pwedeng hanap buhay, maghanap buhay. Oo. Ah, Kaya ito na. ito yung may hinahanap buhay mo. Okay. Oo. Kuya Dar, anong pinagkakakitaan mo dyan? Bulati. Tapos, ano yan? Lulutangin na lang. Tapos, Kain mga goldfish, tapos dito, papisang ito. pinapakain sa hito yan? Mga papiso, kapisa. Sa goldfish, no? Goldfish. Pero lulutang pa yan, ano? Lulutang pa yan. Maliliit. Maya, ano na yan. Tinakpa na yan. Malinis na yan. Ayun nga, maliliit, no? Oo. Yan ang nahuli sa ilog. Yan. Kumusta naman ang paano ka kumikita dyan? Magtyaga-tyaga lang pag ano. Balik, mga buyer naman ako pupunta dito. Pupunta dito, no? Hindi, ayos pala, no? Hindi. Magkano naman kinikita mo sa isang ano? Kunti lang yun. Kahit minsan maka 5 tabo lang sa pagka ngayon dahil wala nang baboyan. No. Baboyan kasi ang Dati babuyan dito, no? Ang ng lugar nyo, ano? Mahaliwalas. Mga bukirin tsaka palayan. Saan pispan yan? Ayun, pispan din yan. Oo. Bali, mamaya, doon tayo pupunta mamaya. Lusong muna tayo. Mga Kabicolano, lulusong muna kami. Punta kami doon sa ilog. Kukuha kami ng bulate. Kung paano uliin yung bulate. Kung paano ang paraan nila na ginagawa nila. Pare Koy, dito tayo sasakay kay Kuya. At tricycle niya. Dito. Ayan yung mga dala niya. Mga gamit niya, mga planggana. Tsaka salo, yung gagamitin pangkuha ng bulate. Ito yung pangkuha ng bulate po. Yan po. Mga motor kami ngayon. Kasakay na ako sa tricycle niya. Malayo ata yun. Natin yung lahat ng ginagawa. Ito nakasakay na ako. Ayan sila mga kasama natin guys. Sila Kuya. Bulati boys. Ito ang Andar na kami. Ayan, dami naliligo oh. yan ang gagawin natin mamaya. Go na kami. Natin yung dito na lang natin.
Hindi sila makakano ng ano. Hindi sila makakano ng luto ng saan manatal? Ilog. Gusto sila ron sa Kasya dito yung Raptor, no? Ayan. Mga nag-skateboard. Ayun na pagana. Dito pa lang natin dito. Mga Kabicolano, go na kami ni Kuya. Ano sa ang bulatihan. Bulatian. Pati mo, pre. Diretso na kami ni Kuya. Punta na kami ngayon doon. Dito na kami mga Kabicolano. May baka. Sige, diretso tayo. Ay, hulog. Okay lang. Okay lang yun. Mga Kabicolano, nandito na tayo. Ano ba yung mga kasama natin? Yan si Kuya. Nagmotor lang sila. Nagmotor lang po sila. Gagamitin, oh. Ito po yung mga gagamitin nila. Palanggana, Saka tali. tsaka tali. Kaya lalagay sa leeg para hihilahin sa tubig. Ah, Tatali namin. Gagamitin. Pang ano siya. Hindi natin tali baka ano eh. Iwanan. Baka lumubog. Baka lumubog, ano? Mawala yung batya. Sayang, 500 pa naman to. Ito yung ano, pang Ito yung pangawa ng bulate. Mga salo ko yan. salok. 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 Ayun po sila. Yun. Kumuha mo Dito po tayo. Let's go. Ilog. Ay. Tagit lang pala. Kukuha ako ng jacket. Parang mangitim ako eh. Yan mga Kabicolano, dito sila nangunguha ng bulate. Para yung ano, anong pinapakain mo sa Saan po? Yun pinapakain sa fingerlings. Ah, o kaya hito. Sa hito pala, fingerlings. Sa hito na maliliit na bagong pisa. Yung mga sa hito na Yun bang... pinapakain. Yun. Yun ang kukunin natin ngayon. Oo. Nakikita nyo mamaya mga Bicolano o mga Tagalog. Luto na tayo. Yan. Eh pag malalim, pinapaan namin kasi ang hirap ano eh. Pag malalim? Pag malalim tulad yan, ayan, baka pakahin lang ng kumpare ko yan. Oo. Eh kabilaan ang gagawin namin ito. Kabilaan. Yan, para makita nyo paano ano. Yun. Ito lagay ko sa leeg para Oo. hindi tangay ng tubig kasi maagos eh. Parang malamig ah. Gusto ko malamig ah, lalim oh.
Ito po yung tubig. Malalim pala, ano? Yan, yung tubig. Kasi mo, sacrifice talaga. Yung kalkal, alog na. Hirap. Ayan. Pag hindi kaya, kailangan pahin. O kaya sisirin. Grabe pala, ano? Yan. Ganyan o. Langoy ka to. Ayan po si Bicolano Elvin. Ayan mga kabikulano, ang hirap ng ginagawa nila dito. Ang pangunguha ng pampakain sa mga hito, fingerlings. Ayan o, papakita natin. Alog. Bawat alog may pera. Yan, natanggalin natin ng dumi Ayan. para malinis yung ano, natanggalan ng dumi. Oh. Yan. Tapos alagay dito pagka malinis-linis na. Yan. Yan. Yan, yan. Yan. Hanggat mapuno, pupunin namin yan. Lalim. Saka lang talaga, ano? Pero halika rito. Sabi yung mga kasama niya guys. Oh, yan yung mga kasama niya. Wala akong makuha eh. Ang hirap pala niyan, ano? Talagang mahirap to. Ayaw tsagaan lang. Bale, pag napuno mo yan, Uwi na tayo. pre, pag napuno mo yan, magkano naman ang ano? Kita. Oh. Mga ano po, palagay ng 600. Ganyan. Pinaka ano na yan. Pero bago 400, 500 ganyan. bago mo siya pre mapuno, mga ilan oras Ilang mo? oras? Ito po inaabot ng ano. Isang 4 na oras. Apat na oras, Pero pagka naman Pinas, at wala pang maswerte yung bulating makapalang bulate, Oh. mga 2 oras kaya naman. Pagka makapalang bulate, pero pagka mahina, tulad nito mahina eh. Oh. Abutin tayo ng mga bago natin mapuno itong isang banyera. Oh. Abutin tayo ng mga 4 na oras ito. Grabe, ano? Yan. Pero pag maganda naman, swerte, Oh. kikita tayo ng maganda-ganda. Pakain sa pamilya. Mga kabikulano, yan yung kinabubuhay nila dito sa Panday, Bulacan. Yan yung kinabubuhay din nila dito, pangunguha ng mga bulate na pinapakain sa mga hito. Fingerlings. Pag walang huli, pare, Kung walang mahuli, walang makain. walang makain. Ay, kirain mo yun mga kabikulano. Kailangan matulungan natin sila para medyo mahirap ang buhay din nila dito eh. Pagka mababaw, Oo. maganda-ganda. Ayun, napaka Abot na abot. Ito, malalim kasi itong tubig ngayon eh. pag yan na inaano mo, mamaya papalitawin pa yan. Lilitaw pa po yan. Mga kabikulano, papalitawin pa nila yan pag ano. Marami pang prosesong gagawin dito. Tatakpat pa ito mamaya. Oo. Para lumutang lang siya. Tapos lalagyan pa ito ng sa bato. Lalagyan ng aerator. Oh, lalagyan. Marami pa palang proseso yan. Marami po. Oh. Hindi lang pagkakuha mo rito, tsaka lulutang agad. Hindi. Hindi agad ano. Maghihintay ka pa ng mga 2 oras bago lumutang. Pagkakuha mo galing ilog, hihintay mo pa, tatakpan mo pa siya. Saka ano, saka lulutang siya. Saka apawin mo, lalagay mo sa pabato, lalagay mo ng aerator na may Oo. tubig. Guys, pinapaalam po namin mga guys Oh. para makakuha kami ng bulate. Grabe, ang hirap din pala. Opo, Akala ko madali lang eh. hirap po talaga to. Walang mahuli, walang makain. Oo. Mga ilang taon na nyo ginagawa yan? Mga 7 taon na po. Isang taon, 8, ganun. Oo. Tagal na rin po itong Kuya, ano ulit pangalan mo? Serious, talas, Si Dario Salas. tanaw. Mindanao siya, taga Mindanao siya. Tsaka si Joven Mendoza. Joven Mendoza, Tiga Bicol, tiga Calabanga, Kalabanga. Camarines Sur. Alam mga ilaw dyan sa Kalabanga. Tsaka kay ano sa Mindanao, ilaw sa Mindanao. Diyan, sa Agusan del Sur. Agusan del Sur. Ako, namulate sa Manila. Oh, namumulatin siya, Buhay. hindi niya kinakaya. Okay sa kanya, napakabait niya. Bilib ako dito.
Talagang nagsisipag sila dahil Mga pinsan ang hirap. dyan ha, makakilala sa akin, pa-subscribe naman po. Subscribe agad! Pindot ang button! Ayan mga Kabicolano. Ito ang ginagawa ko dito ngayon. Imbis na nasa bus. Bulate. Kasi po trabaho ko, nasa bus ako eh. Dati, sa bus ka dati? Anong bus? RRCG. RRCG. Pero bakit masakit pas pinili mo pa dito na ano? Kasi po, nag-pandemic kasi. Ayaw nga pala. Hindi naman kasi nag-pandemic. Oo. Ganda rin ang gitara sa bus. Oo. Talaga yung pandemic eh. Mas gusto ko pang kasama ang pamilya ko. Tama. Para iwas COVID. Oo, dabis ka talaga, Joben. Dito sa... Bilib ako sa ano mo, kakayahan mo. Nakikita na kami dito sa ilog. Swimming pa kami. Mga Kabicolano, kumikita na daw sila, nag-swimming pa sila dito. Medyo mahirap nga lang yung kalagayan nila dito kasi maghapon silang nakababad sa tubig eh. Oo, talaga po. Kaya Napakahirap po. kailangan mabigyan natin sila ng tulong na kahit papaano eh mayroon silang maibigay sa kanilang pamilya. Ayun eh Talagang napakahirap. hirap kaya tingnan mo yung ginagawa nila. Kailangan kalugin muna ng kalugin. Kailangan kakalugin mo pa para ano. Eh, maburak siya, maputik. Maputik. Nandun yung isang mamumulat eh. Bakit tatago? Tatago yung isang mabubuhay. Ayaw niya makita sa video. Naunahan eh. Oo, maraming makakilala sa akin dyan pagka sa Bicol. Oo. Yan pala yung anak ko. Ano ba yun? Yan ah. Mas gusto kong kasama kong pare ko eh. Oo. Pero at least nakikita ko sa inyo masaya kayo sa ginagawa nyo, no? Ay, talaga po. Masaya to. Kahit medyo mahirap, pero talagang tinatsagaan nyo, no? Mas naman makasama ang pamilya. Oo. Nakatanggal stress ko eh. Kahit na, Joben, ikaw Joben, ilan ang anak mo sa pamilya mo? bali po ang anak ko, 3. 3 na. 3 po yung anak ng misis ko. Ayun. Hindi po ako nanganganak. Oo nga pala. Sir, kuya, ilan na anak ni misis mo? Naunang asawa, 4. 4. Tapos may anak kaming isa. Oo. Binubuhay ni pare yun. Naunang asawa ko, may anak na Bale yung pangalawa na ngayon? Pangalawa ko na Oo. si Michelle. Oo. Bota. Oo. Yung reyna ko ngayon sa buhay. Oo. Yeah! Ang galing talaga. Boy, pero nga boy. Ang galing. Noy, anak mo to? Oo. Ay, pugi ah. Ang urag. Ito naman barkada ko, pinsan ko si Parang Joel. Ay. Shout out ka naman sa mga kaibigan mo. Ang mga Bicolano, shout out ko yung mga kaibigan ko dyan Sa- Probinsya nyo. sa Libmanan. Yan. Mga pisang ko dyan. Yan. Sana kung nanonood kayo ngayon, sana masaya kayo. Yan. Sobrang init mga Kabicolano. Oo. Mga Kabicolano, ang ganda rito. Oh. Malapit na silang ane. Yan. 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 Dito tayo kay Jobin, tsaka kay Dario. Ayun, kailangan antayin natin sila na mapuno yan. Para naman kumita si Jobin. Talagang bilib ako dito kay Jobin saka kay Dario eh. Alain mo yun, oh. Nalalim po rin. Tsaga lang namin. Napakalalim yan. Wala nang bulate. Sobra ng, yan, no? Sobra na, no? Ganto ko po. Oo. Dibdib. Hanggang dibdib, no? Minahuli pa ang buho ko. Naunahan na ng lusungan. Tsaka nalagay ko sa malalim. Hindi lang ito ang pinupuntahan namin. Marami kaming lugar na pinupuntahan. Marami, no? Para makapanguha lang ng bulate. Maraming Lugar na mas mahirap pa rito. Ito, mas naalon pa to. Yung kahapon, lusungan namin. Baha. Baha. Lakas ng alon. Grabe, ano?
Nakakuha lang kami ng papakain sa mga anak. Oo, talagang sinatsagaan nyo lang eh, no? Hindi, talagang ganun talaga. Ito po yung gagawin natin. Ayan Ayan. mga ganyan na po kayo. Ayan. Oo, oo. Ayan, bibistahin po natin siya para matanggal yung dumi. Bibistahin pa yan? Bibistahin pa po yan. Okay. Kalug-kalugin natin para Oo. matira yung dumi. Yung mga bato-bato, Oo. mga buhangin, saka yung suso. Oo. Ayan, tanggalin natin yung mga... Mayroon pa pala nakukuha ang suso, ano? Opo, meron din. Papakabis. Tawagin dito suso, yung susong papa. Tapos Nanain din po yun. okay. Yan, itong ginagawa namin yan. Yan. Ganyan pala yan. Ang hirap bago kumita. Grabe talagang ano, no? Matitira po niya yung ano. Pag wala kang tiyaga dyan. Ayan, yan yung natitirang bato. Ayan. May bato na yon kasi nasala na siya, no? Salayan na namin. Tapos, lagyan namin dito sa ano, banyera. Sa banyera na kulay pula. Banyera na. Yan. Ayan. Ito na po yung nakukuha namin. Yan. Ang hirap pala niyan, ano? Ayan. Dito pong nalalagay. Yan. Tapos pagkatapos niyan, Tapos po nito, lalagyan natin ng konting tubig para magugo yung mga bulate. Oo. Matapon yung dumi. Oo. Lagyan natin konting tubig. Ayan. Tapos mamaya papatapunan natin siya para matira yung ano lang, bulate lang matira. Para malinis. Oo, tama. Para mabilis lumutang. Mm. Yan, alangoy na naman tayo ngayon. Ang hirap na ang ginagawa nila, ano? Ano na ulit tayo, kuya? Kabila tayo, Pre, guys. pre. Pre, nakadami ka na ba? Kunti ka lang. Dario. Daanan namin kumpare ko. Ganun po yun, kailangan maagang-maaga ka lumusong. Pinagtyaga ko. Dahil mahirap talaga. Walang pangbili ng pagkain yung kagata sa anak ko. Kasi pag nadaanan eh. Talaga naman. Kunting tubig. Oo. Yan. Tapos sasalain uli. Mamaya pa po. Ay, mamaya, ano? Anuhan. Para dagdagan mo na para Dario, ikaw, ilan taon ka na rin na ano dito? Nangunguha ng bulate? walong taon na. 8 taon na. Akalain mo, napakatagal na, no? Tiyaga na lang yun talaga dahil sa hirap ng buhay dito sa Manila. Oo. Akalain mo yan. 8 taon na si Dario, nangunguha ng bulate dito sa irrigation tawag nito, no? Tubig oh. Patubig, irrigation. Station, patubig. Patubig, irrigation to eh. Wala nang natira pre ah. Kailangan maaga ka pagka tanghali na, hapon ka na lumusaw, wala ka nang aabutan. Latak na lang. Wala. Atak na lang. Pero marami na nangunguha dito. Marami po. Mga Hindi lang kami nangunguha, una-unahan kami. Oo. Kailangan paagahan. Isa nga, lumulusong kami ng madaling araw ng kumpare ko. Para mauna lang kami. Oo. Grabe ano. Kasi pag nahuli kami, wala na. Ito na, tulad dito. Latak mo yung natira sa amin. Oo. Hindi natin yung sabat niya. Yun, papula-pula, swerte to. Lati. Ayun oh, tutukan mo. Yan, Mamaya. makita mo yung mga bulate na yan. Oo. Nakita niyo yan, oh. Yan yung mga maliliit, di ba? Kulay pula. Yan, yan, oh. Yan eh. Yan. Yung maliliit na kulay pula. Pre, dito meron. Oo. Ito ka. Hindi makakaligtas yan. Para makuha natin lahat. Para kumita tayo. Kailangan maka-6 na tabo tayo, kuta. Puta, Oo, isang araw. araw. Tapos lusong natin eh. 17 tabo. Yun, Mga Kabicolano, ang hirap ng ginagawa nila dito eh. Ang hirap ng ano nila eh. Ginagawa nila dito. Kaya mabigyan din natin sila ng konting tulong. Kahit paano maka ano tayo. Mabigyan natin sila. Abot. O, ito po, ginagamitan po namin ng paa. Paalam po ang pinanguhuli namin. Kinakalahig ko ng paa. Para pumasok sa salok. Yan o. Lalim, ano? Malalim, ano? Yan o.
ito yung gamit ko. Ito, ayan, may huli yan. Yan. Walang ginagamit. Kasi malalim. Oo. Talagang tiyaga lang no? Isang DJ, ito na panood mo, subscribe mo to ha. Para matulungan ka rin nila. Okay. Vlog. Kailangan na inaano mo, ialog mo. Inaalog ko po siya para yung putik ko mawala. Oo. Yan. Ay, mahirap talaga. Gawin. Kailangan bilisan para makarami. Oo. Hindi abutan ng gabi. Tiyaga lang talaga, no? Naglalaro lang ito. Talagang exercise pa, no? Pero exercise na sa tubig, no? Yan. Ganda. Ayun. Swerte. Pula. Pula, Pumula pula, pa oh. May nakuha pa ako ng tulya. Eto, kinakain din po yung pagka malalaki. Tulya. Ayun nga, no? Sulib. Oo. Tuwagin. Oo. Kinakain po yung pagka malalaki. Pag maliliit, hindi na, no? Maliliit pa po yan. Maano pang ano. Wala tayo nahuli isda rito. Ayun, mga Kabicolano, nakita na namin kung paano nila ginagawa yung pangunguha ng Sa bato na to. pangunguha ng ang tawag nito bulati. Pangunguha ng bulati na pinapakain sa fingerlings tsaka sa mga isda, hito. Sa mga impon shop. Yung mga baher ko, walang Yun mga inaano nila. Binebenta din nila ito. huli. Binebenta nila ito. Joben, paano nila yung binebenta per timba ano? Per tabo po yan. Per tabo. Per tabo. Yung Oo. Caltex. Oo, per tabo ang binebenta nila. Sandaan. Magkano naman yung ano pag binibili sa inyo per tabo? po. Ay 100 per tabo. 100 per tabo. Minsan po, ano lang, nakahango pa sa iba para may maibigay lang sa buyer. Oo. Marami naman nabili ano? Marami naman po. Oo, marami naman nabili din kahit pa paano nagtsatsaga sila dito. Bumili. Mahirap yung ginagawa nila. Na. Gutom na. Maghapon sila na nakaganyan. Kaya mga Kabicolano, pwede natin sila Jobin tsaka si Dario, matulungan natin sila dito. 'Yun ang hanap buhay nila dito. Wala silang mga trabaho kundi ito lang talaga. Ang mga nakakapanood sa kanila, kung matulungan natin sila, mas maganda. Kaya mga Kabicolano, kaya pinuntahan ko sila dito kasi yung nakikita ko kasi na nakapagsabi sa akin na mahirap yung ginagawa nila. Kaya kahit pa paano matulungan ko man lang sila kahit konti lang. Ayun mga Kabicolano, punta muna kami sa kabila nila para ma-bistay namin yung yung kinuha nila. Mga Kabicolano, dito na tayo sa lugar nila, sa bahay nila. Hello sa inyo dyan, kumusta? Je, kumusta Je? Oh, makita ka sa TV. Ano wala pangalan mo ate? Si Michelle. Si Sharon. Mga pinsan ko to. Dito sa Pandi, Bulacan. Ito si Nanay. Nay, ano kumusta? Asan na yung pinagkakakitaan natin dito? Oh, yan o. Anak ko, namumulati. Pati dito mayroon namumulati. Kumukuha din. Noy, ano, kumusta? Nangunguha ka rin pala niyan? Aba, pasimple-simple ka lang dyan ah. Matulungan naman po yan. Oo. Mamaya, bibigyan kita ng para meron kang, nakailan ka na? Isang ka na? Isang planggana na? Oo. Anong nangyari sa'yo? Bakit nagkaroon ka ng Ay, dati yun. dati pa? Oo. Yan na lang ang kasama ko sa buhay. Ay, siya na lang. Oo. Oo. Ano yung pangalan mo, kuya?
Christopher. Oh. Sila lang dalawa ni Joel, ang lalaki. Oh, ayun, puro babae ano? Oh, puro babae. Oo. Ayun si Christopher. Nangunguha siya ng ano? Ng bulate. Kahit dito sa maliit na ano, mayroon pala eh. Asawa kasi yan. Oo. Asawa, dalawa rin asawa yun eh. Oh, Christopher, dalawa pala asawa mo ah. Ang galing mo ah. Joben, ano, kumusta yung finished product mo? Napanguha po natin kanina sa ilog. Ay, po yun, oo. lumutang na po siya. Ay, okay. Nakapawin na po natin. Oo. Ganyan pala yan, ano? Ay, oo nga, ano? Sa ibabaw. Akala ko yung, kuhan. Oo, parang bagoong, ano? Ang galing, ano? Bali ito, hindi na yan. Hindi na po yan. May apaw pa po yan. Ay, Tatakpan pa po ulit mamaya. yan. Hanggang 3 apaw pa yan. Tatakpan Oo. natin siya. Takpan uli para lumutang. Mm. Ganyan pala yan, ano? Oo, oo, oo. Mga kabila, no? Sinasali nila dito sa maliit na balde. Lalagyan Ayan. natin niya sa ano. Lalagay po nila sa maliit na balde. Sa bato. Ito po yung finish. Asa ba to? Aerator. Oo. Ito po, lalagyan natin dito para Lagay natin. mabuhay siya. Hindi siya mamamatay. Ilalagay muna dyan. Bibiyay na po natin yung Okay. Tapos pagdating nung ano, sasalain mo uli. Hindi na po, ano na po yan. Apawin na lang po yan. Hinihintay na lang ang buyer. Ay, tatanggalan na lang tubig, no? Para takalin Okay. Sakali na ako. Ayun, mga Kabicolano, ang hirap pala yung ginagawa nila dito. Para Kamindanao. Kaya, yun, shout out ka. Subscribe naman sa inyo. Melvin, Bicolano, Elvin. Yan. Saan ka sa probinsya nyo? Sa Rosario. Rosario siya. Agusan del Sur. Agusan del Sur. Ayun. Si kamag-anak ko. Dario, papasalamat ako sa inyo dahil napakabait nyo at mahirap yung ginagawa nyo. Ano na natutunan mo dito sa ginagawa mo? May Anong? tinuturuan lang ako nito. Para sa hirap kasi ng buhay, nagpaturo talaga ako ng ano, pamumulati. Oo. Ay, Dario, halika dito. Meron ako sa iyong ibibigay dahil medyo mahirap yung kabuhayan mo. Parang pamasko ko na sa'yo. Pero hindi pa naman Pasko ngayon. Pero mas inuna kita kaysa magpasko pa. Ngayon, ito na yun. Bigay ko sa'yo. Bigas, ha? Sabi, bigyan mo kita ng 1,000. Anong masasabi mo? Maraming salamat. Elvin Bicolano. Yan. Subscribe na lang po sa mga kamag-anak ko dyan sa Mindanao. Si Elvin Bicolano. Alam mo, Dario, bilib ako sa ginagawa mo. Kaya natutuwa kasi ako kasi ang hirap niyong ginagawa niyo. Hindi basta-basta yun. Isipin mo, mangunguha kayo ng mga bulate na yun. Tapos hanggang maghapon kayo, tapos 600 lang kinikita nyo. Depende pa kapag walang makukuha. Hindi sa pag ano, kung swerte-swerte. Nagswerte-swerte. Wala talagang mahuli. Sige, Dario. Mag-iingat ka palagi, Pagbutihin mo yung sa para ibigay mo sa pamilya mo yan, sige. Si Joben. Joben, kamusta? Okay lang po. Ay, naparito ako kasi nabalitaan ko na ikaw daw yung pinakamasipag dito. Ay, talagang totoo po yan. Para lang sa pamilya ko to. Oo, yun talaga yung ginabubuhay mo dito, ano? Talaga po, ilang taon na rin tong namin. Ilang taon ka na ano? 6 na taon na po. Tagal na rin, ano? Ayun, kaya nakita ko yung ginagawa nyo, napakahirap, kaya bilib ako sa inyo. Saludo ako sa inyo, pre. Salamat. Bibigay ko sa iyo to para meron naman lang. Aba, konduktor ka pala ng bus? Opo, dati po. Aba, anong bus? RRCG. RRCJ. Kalahin mo konduktor siya ng bus pero dahil lang sa nagkaroon tayo ng pandemic, nawala na siya ng trabaho. Ngayon, ang ginabubuhay dito ni Joben, ang bubulatin na lang siya. Pero napakagandang trabaho kasi marangal Oo. Ayun. Para sa'yo yan. Malaking tulong na po ito sa akin. Bigyan kita ng 1,000. Salamat nga po pala sa
Kuya Nelvin Bicolano. Walang problema. Oo. Salamat. Laking tulong to kuya. Oo. Okay lang yun. Okay lang. Tulungan nyo rin sila para dumami yung subscriber nila. Ay, salamat, Joven. Mag-ingat ka palagi, ha. Thank you po. Okay, sige, sige. Nay, anong, kumusta naman? Pati ikaw, baka nang bubulati ka rin. Oo, nagbubulat. Aba, talaga naman. Yung anak ko, oh. Pero wala ka daw nakukuha. Ay, Meron. Meron din. Ilan taong ka na ngayon? 72. Ang kalahin mo yung 72. Parang wala pa. Parang 62 pa lang eh. Oo. Ayan. Kahit hindi ka gumawa, bibigyan kita ng 500. Salamat. Salamat po. Ayan kayo palagi dito. Oo. Oo. Magkumusta ka sa sa Facebook or sa magkumusta ka? Kumusta naman yung mga kamag-anak ko? Ayan. Lalo na pamangkin ko Santa Maria. Yan. Salamat kay Elvin. Opo. Bicolano. Opo. Walang problema po. Sige po, nanay. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat dito sa mga kasama mo rito. Sige, mag-hi lang kayo sa Bicolano Elvin. Ayan. Ayan. Okay na. Maraming salamat sa kanila kasi kahit pa paano napagbigyan natin sila dito na nabigyan sila natin ng konting tulong. Maraming salamat.